gagawa po tayo ng chocolate chip cookies. So, first time ko lang po siyang gagawin na recipe kasi usually, nag-research ako sa internet kung anong magandang recipe or di kaya minimix ko yung mga experiments na recipe ko from before. So, this time, nasa likod ng packaging ng semi-sweet chocolate chip na gagamitin natin later is yung gagawin ng recipe. So, eto ang title ng kanyang recipe is the original chocolate chip cookie. So, eto yung gagamitin natin, guys. So, let's get started! So, yan. Start na tayo. Babasahin ko muna kung paano siya gawin. So, preheat oven to 375 degrees Fahrenheit and line cookie sheet with parchment or use and grease. In small bowl, combine flour, baking soda, and salt, and set aside. In a large bowl, cream butter, sugar, and brown sugar until light. Beaten eggs and vanilla until smooth. Gradually add flour mixture until combined, stir in chips and walnuts. Drop by rounded spoonfuls and cookie sheet and bake 8 to 10 minutes or until golden brown. So, ayan, yung recipe natin. So, let's start from the dry ingredients. So, I have here unsifted na all-purpose flour. So, 2.5 to, guys. Mix ko lang siya. Lalagay ko lang siya dyan. Then, I'll have to put 1 teaspoon of salt. Medyo madami-dami. Yung salt is to prevent naman ng pagkaumay. Next is our baking soda. So, ang baking soda, hindi lang siya pang linis. Pwede din siyang pang bake. Kunin ko lang ang ating whisker. Mix na lang natin. And then, set aside. For our butter, lalagay ko yung ating margarine. Soften na. And then, see. Yeah. Let's start muna sa pinaka-mahina. So, kailangan na natin i-cream. So, ayan guys. Check ko lang if okay na ang ating butter. Kailangan na i-mix natin. Guys, tapos na ang ating pag-mix. Kulang na lang is ang ating chocolate chips. So, this time, 2 cups ng semi-sweet chocolate. Or pwede din kayo, tansyahin nyo na lang kung anong mga preferences. So, sa akin siguro okay na ito yung 1 cup.
mix, mix. Parang kaunti ata, guys. So, dadagdagan natin. Mga half a cup siguro. Ang sarap niya, guys. Promise. So, yan. So, sarasin muna natin. Ang aking baking pans ay it is already, guys, non-stick. So, hindi ko na siya kailangan na lagyan ng butter. Dapat ang consistency niya, guys, dough na dough. So, yan. Kumuha lang ako ng ice cream scoop. At yan yung gagamitin natin for later on. So, ayan, guys. Two pan are ready to go to the oven. Hindi ko na siya pinag-shape or what kasi alam kong mag-shape din siya later on. So, ayan. Pupunta na siya sa ating oven. So, welcome back, guys. Tapos na ang ating cookies and may dalawa tayong plato na nandito sa ating harapan. Ang isa na failed, kagaya ng pag-ibig niyo na fail. Ang isa naman, kaaya-ayang tingnan, masarap kainin. So, tikiman time na. Aalamin natin kung paano na ang sistema ng ating cookies, kung masarap ba ito. Masarap naman siya, guys. Perfect. Pero kung sa taong ayaw ng chewy yung cookies, hindi to bagay. Hindi kayo bagay. And see you next